Pamatay ako ka mga whitefly sa garden kung matangay. Ito matchin ko karako. Nung kung sa may bunga naman. Napusog ka whiteflies. Ay nagtambok. Huwag adlaw ay kong pamatay. Pinagrakot umasanda. Intrim ko dyang tangkong ko ay magtambok liwat. Takot whiteflies. Kuan gina. Ang ganda gina kapunan ang anang urusan. Wala ka dyan makumatay. Tihan mo din. Tihan mo din. Ang bago ko na yung tanong. Ganda. This palang Hawaii na kuan na pang pilian ka mga sapat-sapat kaduman ouch. Kung yung pangmamon ka dyan, makasog na yung tanong mapatay. Napatay na yung tanong. Bagani kung tanong patay dun.